Ika. Lunod ahos! Lunod sibuyas! Bombay! Kamatis! Matis! Wow! Nagulat akong bana! Inggan ray na ilan! Kaon akong talit! Kaon! Lunod kinasay! Wow! Kutaan ako sa sop-sop! Masarap yan, sop-sopin! Bumubuka yan! Lunod kasayan! Kalami! Kalami kasayan! Paborito sa Pilipino! Pasayan! Wow! Lagot ko kayo! Ilabit kayong sudan! Kain kong tubig! Tubig! Isabaw! Kana! Lami na kay nasun!